Ano yung mix natin ngayon? Kailangan natin ng tang strawberry. Puri mo yun. Yan ang layo, puta. Bakit hindi tumatama sa'yo? Alright! It is I! Mamamanong Chaire with Ibay! So, welcome to Monday Night Alak Tutorials. Ang ihahalo natin ngayon, ba't nga ba MP COSMO ang pangalan nitong halo na to? Hindi ko alam sa'yo ba't COSMO. Basta meron tayong Nestea Honey Blend Black Tea. Emphasis on black. Black? Tapos, strawberry tang. Okay. Emphasis on tang. Like, ang ina mo. So, ihahalo niya to dito sa tubig, kalating baso. Mekos-mekos natin yun. Yan. Pare. Diba? Transition. Ang galing! Nahalo na niya! Grabe! That's the power of editing. Emperador, no? So, kaya nga to MP COSMO, di ba? May Emperador nga. Alam mo ba, nung So, sinang-unang panahon, ito yung ginagamit nila pang lipstick. Paano masabi? Wipe, wipe, wipe. Wipe, wipe, wipe. Anong gagawin? So, ito! Wait, anong gagawin? Lalagay na dito. MP? Meron mo pa MP? May MP na yan, mga Ang kaulo. onte, dagdagan mo. Ubusan tayo nito. Hindi yan. Tatlo lang naman ang mix natin eh. Sige Oh. pa. Sige pa. Okay na yan. Bagong bili. Yellow. Yellow! Oh! Gago. Okay, we put the ice in the yellow. Ano daw? 1, 2. Yellow! At dahil wala si Rick G, pwede tayo gumamit ng ganito. No? Nakalagay. Galing. Galing. Galing talaga. Very ang coordinated ng galaw. Ganyan po pag bulag. Wala nang Sprite yan. Meron Sprite. Akin na. Lagyan na So, natin. kanina, inuna natin yung Sprite. Hmm. For this one's video, today's video, Oh. ihuli natin ang Sprite. Ah. Unahin mo na yan ngayon! Shake thoroughly! Okay, yan. Shake thoroughly! Sarap ba? Grabe na! Sarap eh, no? Dapat ganito, goals. Dapat ganito yung kwentuhan natin. Ang pinag-uusapan, goals. Success, positivity. Uy! Ano ba yan? Okay, so ano yung sinabi mo? Una yung Sprite, tapos Una yung ano? alak bago yung Sprite. Okay, sige. Uy! Bumababa! Diba? Mukhang bloody mess to ah. And now, time for the Sprite. So, Bloody Mary 13 times. Di ba? parang kulang di pantay. Ang galing mo may bubbles. Ah! Sa'yo yan ah. May bakat mo na yan. Hey! Test! Hindi natin na mix. Mix thoroughly! Ano lasa? Mga kanggo eh. Ano lasa? Masarap! Okay. Hindi makapag-isip. 8. Bakit? Bakit? Eh, gusto ko yun na rating ko eh. Okay. Tatanungin mo kung anong rating ko, tapos magbabakit-bakit ka daan. Okay na rating ko. Hindi ako tapos! Oh, sige, game. Ang rating ko, ano ulit rating ko? 8. 8 flat. Ang rating ko dito 8 kasi andun yung tamis niya, pero unlike nung last week's mix, nandun yung alak. Ramdam mo yung init ng alak. Kaya okay siya sa akin. Kasi nandun yung sarap, nandun yung alak, goods na goods. Hindi ka tulad nung isa na wala lang, para ka lang nag-juice. Eh di sana nag-juice na lang tayo. Yung sobrang tamis. Oo. Ito tama lang, kasi hindi natin sinobrahan ng yung powder, di ba? Hindi natin dinamihan. Tamang-tama lang kasi naka-cocktail shaker lang tayo, hindi tayo naka-picture. Siguro, susunod, pag ulitin namin to, naka-picture kami.
or cocktail tower. So, ang i-rating ko naman dito is siguro 8.3 mga kaunggoy. 8.3 para sa akin. Bakit? 8.3 kasi nga, ayun nga, masarap siya. Yung Sprite, tumatama lang yung lasa. Kasi may mga iba kasing halo na mas lasa pa yung Sprite kesa sa kung ano man ano. Nag-dominate yung Sprite, kumbaga. Ito, parang smooth sa lalamunan. May init pa rin, syempre. Very nice! No? Very nice. Okay, so... Parang nakakatakot naman na nandito tayo sa sulok tapos dito empty. Baka bigla lumitaw si Richie dito. Upang ina. Grabe ka naman, Rick. Nanggugulat ka bigla. Sa lahat pa ng mukha na gagamitin mo, yan pa. And that's the bottom line because Manong Jari said so. And... Ibay. like, comment, share, subscribe, hashtag sorry liver, and hashtag drink responsibly. Shot! Shot na siya. Peace!